Nasubukan nyo na ba magluto ng scrambled eggs na may sardines? Kung hindi pa, i-try nyo ito at tiyak mapapa more rice kayo. So ito yung mga ingredients natin. Kailangan natin ng sardinas, tanggalin natin yung buto. Kailangan natin ng sibuyas, bawang, asin, black pepper or paminta, itlog. So yun yung mga ingredients natin. Ngayon ang gawin natin, ibatin natin yung itlog. Lagyan natin ng asin. Ngayon, mag-init tayo ng mantika. At igisa natin yung bawang hanggang maging mapula na ito. Saka natin idagdag ang sibuyas. Pag mapula-pula na yung sibuyas, idagdag na natin yung sardinas. So itong sardinas natin, tinanggalin natin ng buto ito, ng tinik. Miski malambot ang tinik, pero masarap pa rin yung wala siyang tinik. Tapos, tinanggalin natin yung scale, yung hindi sa tawag. Tapos, isave nyo yung sabaw. Pwede nyo idagdag yung sabaw dito para lumasa siya. Ngayon, pag nagisan mo na yung sardinas, ilagay mo na yung itlog. Tapos, haluin ng handahan hanggang sa maging firm na yung itlog. So, pag itong ulam ko, cheat day ko. Kung araw-araw ganito ulam ko, di araw-araw din cheat day. Talagang mapaparami ang kain nyo dito. Masarap to. Nakuha ko recipe na to sa isa kong kaibigan. Napakahusay niya magluto nito. Pag itong dala niya sa trabaho, nako po, sira ang diet. So, ngayon, nagdagalagay natin ng paminta. So, hindi ko nilagay yung sukat ha. Depende yun kung gusto nyo maanghang. I-adjust nyo lang. Idagdagan nyo. So, ito naluto na yung itlog natin na scrambled egg na mayroong sardinas. So, pwede na natin kainin. I-partner natin siya sa brown rice. Or, mas masarap kung fried rice. I-partner nyo sa fried rice. Tapos, samahan natin ng seaweeds. Yun. Masarap yan i-partner sa seaweeds. So, kung gusto nyo ng recipe kung paano magluto ng Korean style spicy seaweeds, meron akong video dyan. May video ako. Hanapin nyo na lang sa mga sa channel ko. Meron akong video na kung paano gumawa nitong spicy seaweed salad Korean style. So, yun lang. I hope magustuhan nyo tong scrambled egg with sardines. So, yun lang. Don't forget to share and subscribe. And thanks for watching. Bye-bye!